Yun o, nilalagyan ba yung mga kasolid? Yun o. Crispy. Parinig mo. Oh. Isang masayang araw sa ilan mga kasolid. Isang masayang araw din sa Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Dahil ilang episode na tayong walang putok-batok, syempre ngayon magpuputok-batok muna tayo. Anong luluto mo? Magluluto tayo ng crispy pata at tenga ng baboy. Yun o. Diba? Sarap yan ah. Sobrang na-miss mo yung putok-batok Mrs. Kitchen. Halos isang linggo na yata. So ang ginawa ko dito mga kasolid, pinakuluan ko na siya. Tapos nilagyan ko ng asin at paminta. Tapos pinalamig ko. Bali shortcut na yung ginawa ko para hindi na umaba yung video. So ang gagawin natin yan, ipiprito na natin. First fry pa lang, second fry natin mamaya. Una muna natin nalagay ang pata. Tapos ang tenga. Baligtarin na natin mga kasolid. Yun o, ganda o. Medyo nanlaban kanina tong mga to. Natalsikan ka ba, Mrs. Camera Girl? Talsikan. Sarap na ng kulay o. Yun o. At dahil luto na ang pata at ang tenga mga kasolid, hanguin na natin. At hindi pa natatapos dyan ang pagluluto mga kasolid, second fry pa natin to para lalo siya lumutong. At ito na nga mga kasolid. Ipapakita ko sa inyo kung paano sangkapin ang 15-day detox tea. Nag-init lang tayo ng tubig mga kasolid na may 80 to 90 degrees. Huwag siyang kulong-kulo kasi papait ang ating detox tea. Ganito lang yan mga kasolid. Kuha tayo dito. Ang 15-day detox tea ay marami palang benefits mga kasolid. Una na dito, ang tanggal bloated sa tiyan. Pangalawa, para sa magandang digestions. At pangatlo, pang-cleanse ng kinain nating unhealthy foods. Katulad naming mga nagmumukbang mga kasolid, marami tayong mga unhealthy foods sa ating katawan. Kaya kailangan talaga natin mag-detox. At nakokontrol din ang gana sa ating pagkain. Kaya hindi tayo tuloy-tuloy natataba. At tulong din ito sa pagtanggal sa excess fat sa katawan. O, pag nalagay na natin ito mga kasolid, lalagyan lang natin ng 80 to 90 degrees na tubig. Yung hindi siya medyo kulong-kulo. Okay, lagyan na natin. At para sa safe at mabisang pagbabawas ng timbang, lagyan na natin. At alam nyo ba mga kasolid, tulong din ito para ma-relax tayo. O, 600 to 700 ml lang ng tubig. Pwede mo rin i-refill to. Refill lang. Hanggat may lasa, pwede siyang i-refill. At alam nyo mga kasolid, isa ding benefits ay nakakabawas ng stress. At tulong sa mga hirap matulog mga kasolid. Ang 15-day detox tea ay may 15 packs na iba-ibang flavor, kaya refreshing everyday. Na may healthy ingredients, mixed fruits, flowers, at herbs na tea. Charan! At ito na ang detox tea natin. Handa na tayo sa mukbangan. Tara na! A few moments later. So yun mga kasolid, at dahil malamig na ang tenga ng baboy at ang pata ng baboy, isi-second fry na natin para lalo siyang lumutong. Pwede na siguro to mga kasolid. Hanguin na natin. Yun o. Sobrang lutong na nito, parang chicharon. Pati yung tenga ng baboy. Yun o. Mukbangan na naman mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na ating nilutong crispy tenga ng baboy at crispy pata. Makakain na naman tayo ng putok-batok, Mrs. Kitchen. na naman ah. Oh, naglalaway ka na siguro, Mrs. Kitchen. Kanina pa. Ano pang ginagawa natin? Kain na tayo. Kain na po tayo mga kasolid. Anong gusto mong tirahin? Yung tenga o yung ano? Pwede Pata. na dyan. Pwede. Ito po yung tenga o. Kasi ito yung pata.
May naka-ready naman tayong detox water eh. Kala ko may addict. Detox Ito, water. Yun, ito. Pagkakain natin yan, lilinisin agad yung pots Para niya. sa Mrs. Kitchen. Sterile ay. Thank you, sarap. Lutong. Tapos yung sa akin, yung tenga. Lutong, mga kasolid. Try natin sa Mang Tomas. Sausaw natin sa Mang Tomas. Yan o. Mang crispy. Palanig mo. Lutong. Lalo mo silang ginuto. Lutong o. Meron din tayong suka dito, mga kasolid. Yun o. Sisi ko na. Sisi ko na. Sobrang sarap ah. Lutong talaga. Pang chicharon, no? Nababasag. Kain po. Madam Mini Crafty Lady, kain po. Malambot siya na malutong. Ngayon pa lang tayo nagputok-bato ka ilang araw. Namiss ko to. Saan naman natin yung laman ng pata? Lambot o. Sarap. Wala siyang ganong taba. Yung nagladaway yan na. The best mga kasolid. Sarap. Naglalaway si Boy Sipat. Sarap o. No, Boy Sipat. Tikman mo to, Boy Sipat. Sabal na ito o. Mabali. Lambot ng pato. Ang lasa. Shoutout po sa mga bayaning OFW natin dyan. Shoutout po sa inyo. Sarap ah. Grabe ito. Nagpawisan ako sa sarap. Malasa, no? Malasa siya. Malasa. Bagay sa suka. Ito. Hindi na ako napagsalita sobrang sarap. No? Kaya nagsalita si Mr. Kitchen ah. Tsaka matagal-tagal tayong walang putok-batok episode, no? Nagpawisan ako ah. Nanunuot. Ang sarap. Sausaw natin sa suka. Itong. Ito. Nanig nyo yun guys? Ano to? Grabe. Napakalasa. Pati yung balat ng patan, lutong. Itong no? Namiss ko ang putok-batok mo ah. Parang chichar na siya, sobrang ito. Alam mo, no?
Kain po tayo. May bisita tayong langaw. Laki. Maraming bisita ngayon, guys. Pag tag-ulan talaga, maraming bisita. Ano boy sipat? Man mo to boy sipat? Tirahin pa natin itong pata. Sarap. Sarap na. Kain na kayo, guys. Sabayan nyo kami. Ay, grabe. Luto. Ang subo pong to para kay Madam Mini Crafty Lady. Shoutout sa'yo, madam. Ingat po kayo. Kabusog ko. Ako nga, ayaw ko na tumigil. Ikaw lang yata umubot. Sobrang utang, mga kasolid, yun o. Yun o. May laman. Bigyan mo ng laman. Mr. P. Oh, Guys, kabusog. Ay. ito yung sinasabi nilang guwakman, no, mga kasolid. Parang ayoko na. Okay, Sobrang gusto ko na. Maubos na yung kanin eh. kay Boy Sipa na lang to. Ito ba yung ginawa mong special kanina? Ito yun. Titigman kaya natin kung masarap. Man mo yun. Araw-araw. Ibang flavor na naman to. Yan yung detox, mga kasolid. May tanglad. Iba-ibang flavor. Ano siya, tea? Cheers to detox, you know. Cheers to detox, guys. Doon muna tayo ng detox. Ay, grabe. Sarap. Refreshing. So yun, mga kasolid, sana nagustuhan nyo na naman ang aming isang masayang mukbangan. Sana po nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang po. Thank you, guys.